So natay bago dere guys nga kuan kananan yung open sa Guilty Tummy mo nila. So grand opening. So na siya imutang sa SRP. Actually kana siya SRP. Si select na siya guys. Si select SRP na siya kadong. Then dere katong sa Plaza Independencia na siya guys. Tapita na siya waiting siya dere. So in a moment ma-start na. Yeah, you have to cover because it's very... Iris, you take this one. I have to just cover your head. Windy. No off. Yeah, it's so windy. It's so windy. You have to block it with your hand. We killed it! No. Yeah, So easy. Go. Paporo gitu guys ang KKD. Dan mana siya? Guilty Tummy. Congratulations ha. Mario Parit. Congratulations. Mariana. Thank you. Ang kanilay mo sila ha. Iipon tanan, Father. Thanks. Thank you. So sorry dali guys, kapanin sila sa Silugan, sa Plaza, loading station, then southbound, Bertus Pizza. So na po yung parking area dito guys. Pag ako ang parking area sa Kanin sir, 12 egg pizza sir. Kasi nga, sorry? 12 egg. Well, like, for... Kuhan yung Japanese. Kuhan, Japanese style sir. Japanese style, okay. Ano ito yung name na to make? Name? Yumi. Guwapa nga cashier dali or tindira? Kayawan. Kayawan. Okay, so Ma'am Irene guys, so congrats, my first ever branch, Ma'am, no? Permanent, yes. Okay, nice. Mix, pila yung slushy? Sa slushy niyo? 79? Each? Okay. Ano siya, flavor? Magpili lang ka? Okay. Sige guys. So, mga siya ang pinaka-trending karon guys. So, karon naanig siya sa Cebu. So, this is the first time na kita ko kay some of our friends kita na sa Mactan. But, of course, here, nahanap ko siya sa may SRP dapit. So, nahanap siya dito sa Guilty Tummy guys. So, ano lain. So, aside sa kwan guys, aside sa lang slushy na pa sila buko pandan. So, this is 69 pesos. Yan siya kalipat. So, nakanindog siya guys, is sale na siya. Of course, na siya straw. So, atong tilawan guys, sa kalami lang. 69 pesos nga buko pandan. Very nice guys. Napili mo ang buko pandan flavor and then it's creamy. And then aside from that is naman siya ka ng mga jelly something. Nga siya kaya. So, for the go, may estudyante tanan is very good na market or area guys kasi naging siya sa diri sa may kuan lapit terminal ba kung asa mo na og ang SM bus my bus padung sa SMC side. Nami seafood ramen and yanasad mi omelette
slushy? Anya, halo-halo. Okay. Anya, pili. Okay. Just add pandan and then melon or mango. Nasa niya oh, 12 egg. So, mo nila menu guys. Sa Guilty Tummy. So, soda, nasa mga slush drinks, desserts, comfort foods. Then, mga a la carte all meals na po. Ano na po? Full cups, hindi mo gibutang nga tubig. Wow. Amazing. Nakakuha ko ganyan mamay katong pag dagtoyok. Si Kuyog ni Rami dali. Nakay number ni JR. Okay, may ko may mo. Set meal. This is cheese franks with your soda slushy blueberry with soda Sprite and the mixed fruit. Wow, nice. Only siya, okay, on the go man. So you can like be on the bus and still eat and drink. So here's your spoon. Yeah. Thank you so much. Thank you, ma'am. Guys, ako yung mga membro sa HUG members guys. Kasi Ma'am Irene, she's actually from a member sa HUG members for big bikes. Down po din. HUG po niya siya, sir. Guys, Mali siya nga. Very important guest. All depends on the time. Mr. Richard Iseo. Nice. Naman na kung paano naman dito ngayon. Hi guys, natay bagong bisita din guys si ma'am. Ano sa ito yung name kayo ma'am? February Canon. Okay. In short, ano sa yung nickname na sa ma'am? Pwede ako Feb. Feb. And ma'am, kanang amazing kay ma'am ba kay dito ko actually mga sa tong time makatong sa Harley Davidson ma'am nga murag event na painting yun na. Ay, katong kuan when we launched the Da Vinci. And katong na painting sa motor. Yes, that was done by Anton yes, and exactly. Anthony Fernandez. Yan na. Yes. But unfortunately, mga Sabado na ko ni Kuan ma'am ni cover is because ni biyahe ko ba? So nindot kayo amazing yung stories ma'am about community about basta amazing kayo siya. That is true. Even the stories sa katong painting pod. Yes. And then ma'am, can you tell us ma'am nganong na part ka sa kanang HUG bang name sa inyong community? Ano what inspires you nga mo join dyan sa community mo? Tungod yun ning Irene. Natagihan ng guilty. Correct. Pero ako, I started to learn motorcycle around 3 years ago na dyan. And then, so I just planned a small bike ride. And then when I befriended Irene and Regan sa amo ang non-profit no organization, ipatry ko nila sa ilahang Sportster time. And then, na-amaze ko kay siyempre ka na small bike naman ko. Tudluan, ginataon mo nila. So, kanang, sa ako nga kanang, wala pa inibawaan, kanang, huwag ko nila, digibiyaan sa dan. Usually na ko, 8 kilometers or ako ang distance. Unsa rin ka ng cafe racer ng Kiwi. Mag-upa ko nga, ipalit ko niya ng cut-on. Interesado. Ako malong, ko daan.
Uyog na mo aning Irene. So mo to kanang nakatbon ko and then kanang na-amaze lang ko nga although kanang ingon ana ka high profile ang network dili gud sila mga hambugiro. They would teach you whatever they need kanang you need to know, they give you the tricks, dili ka nabiyaan sa dad. Lahi ang camaraderie sa hug sa tinuod niya kanang I notice every time we go home as a group, enjoy mo check bay okay na huli na ka na agi mo daghan mo ba so kanan kiko and I see myself kanang getting old riding as a grandmother. I see myself and then eventually since ako anto and I wanted kanang ginahan ko nga lifestyle ginawa sa lifestyle nila si Yumi why dengan storya quality ba di but and then kanang mas naka-appreciate dito sa network and then I wanted nga ganan pa kung kami sa kaibanan no sumuto ni invest ko og kanang motor nga ginagalo na ko sa kumpanya. Wow, sana all. Siya sa akong thinking luoy siya nako balitan ko niya motor di tabo Mao di ay na rin taktik. Pasil ka power mo itong strategy. Nice. So wala karon kanang it is an escape, no matter how corporate in the world. Hardly network. You would be all business all day long. You can be a cool gangster at night, but the good kind. Nice. Nothing will beat that. I will carry that until I get home. That's my Thank you, ma'am. Thank you so much. Palit na ni Carly ron. Ana, Jod. Thank you, ma'am. Thank you kayo. Inspiring kayo. Interview. Uy, mauro to. Members. Copy paste. Sakto dito yung istorya. Kami may pinakabago kani mga dugay na. Okay. Since 2018. 2018. Good. Taon ni Gizal. So far, 2018, June. Actually, that was my gift to myself during my birthday. Para at least ko nating-ating ba-retire sa iyo. Retirement bike, magod? Retirement bike. Pero so, mga siguro ma'am, high school ba kung ano, tingin na ba? Bisag dili Harley, basta ang sound kayo saba kayo, bisag Honda, hindi ko hula Harley mo doon. Okay lang. But nana nila, yung silin mo ba? Nana si mga subconscious pa. Siguro mag-18 ako. 46. Yeah, I'm 52 right now, so yeah. Baka 46 ko, na-realize po siya, dugay na kayo ito siya nga, dream ko naman ba? Wish ko lang, na-realize po siya. Yeah. I was given a chance, baka makapalit. Kaya para, naranin mo, mahurot na magyapon, nakapalit sa tani kay retirement bike, kuno ba? Hindi mo kakalisod kayo sa paliton. You know? So, mauto na. Soda? Until now, together with the brothers, baka good thing with the bikers, bisag diling Harley. Sprite. When you see somebody, bisag diling Harley, brothers yun sa road. Habugiro. Ini ka ride mo Harley. Habugiro na. Wala ini Motor na sa motor. Tungkol sa motor. Jagger. Tungkol sa motor. Dito ko doon. So na dili ka habugiro, ini ride mo. Lahi simple. Mura siya kung sa Carsones pa na local device, right? Local device kayo mga naagit piramindi ba o lugma kutsi na once masuot ka na lahi, di ba? Kung sa sapatos po Nike o mga sports shoes mga na, so kani siya po Timeless. timeless gid classic kayo ba? Until we get old, hangkot sa mga Muna siya lang sa duwa guys. Ang tungkol din sa cheese front. This is good for mga on the go, mga estudyante, daghang mag-ikot hindi na pag-ipasto ni mga kay magian ko ni criminal daghang kay tao na also at the same time na matapat ng mga restaurants sa mga pizza so daghang kay tao daghang sa mag-inom din sa padong sa kadlaw guys. Itong this is 100 plus guys, so slushy na siya, tapos siya at the same time nana siya of course, sila na to first
ang pagka-address ko. Ano siya, additional libre rice for wooden siya. Kanay, Pinya. Tungod sa motor, ma'am. Wala, minsan sa kuyog ka ng scooter. Sausage siya nga na cheese ang flavor because cheese from Belgium. Tapos siya egg pag guys, gabi na siya. Pili ko rin ito, sinanda ka yung Pwede yung iba yung sinanda ka yung motor. Spoiled kayo, exchanging gift sila doon. Hindi mo itong istorya, exchanging gift mo. Wala. Bernas namin ang egg guys. Masyag creamy yung humok. Ako siya yung rice. Ikaw bitaw ko nito, kung sa kanya mapalitan. I-text bitaw ko nito, kung sa kanya mapalitan. So, kuha na siya ka ng Sprite with poppers. Magkapili ka and also blueberry syrup. 1890 ba? Okay na. Sige, saan mo na ito ka sa dealership? Si Irene may ito ba? Dili. Diretso na Sila team na to. si Kuan, si Karim. Islam niya siya guys. Muna siyang one thing dili kay muna one thing nga ganahan kay nako kasi dili kay siya tamis sakto Una, lang siya. agree kayo, ma'am, kay. No kay di mga ikaw Di ba dili. mo ka po Riley? Perfect siya. Just Ipalit ko helmet. Nakatry na ba bungingan sa meals guys? Wala pa. Kung sa inyong paborito ko na try mo, ano sa paborito niyo? Katawa, aligis ko mga bata. Karon na sa subok. Cheese frank ni Momix no. Cheese frank. Na siya heart oh. Mahilig sa hotdog. Ay hilig di kagatog day. Ikatawa. Grabe! Sige. Lami. Green apple. Lami kayo. Unsa day flavor ni imong sashi? Kung ano siya, green apple niya. Fried. Sprite. Daiji nga popping boba. Wow. Lami siya lami. Lami kayo. Oh, naong ko na sa lami. Yan, nasa. Star ako. Unsa gid ni man eh? You have kay heart niya ako kay Star. Chicken poppers. Chicken pops. With slush sobos. Unsa ko na mo slush? Lychee. Lychee? Nga soda. Oo ba? Lami daw. No kayo. Lami. Sama ng kutsara. Sige, dalawa. Magkaga ba? Dami. Pero lami mga. Lami. Tamis nga hang. Tamis nga hang. May lamin. Best recommended. And then, recommended. Recommended pero kung ata. Ako yung mag-plato bi. Lawang ko rin. Ay, mo tayo, rice. No rice. Sumay. May sumay. Abili sumay. Ayaw na. Abili sumay. Ako, bilit. Ilawang taning hotdog sa sausage. Saan niya hotdog? Saan niya? Hungary. Grabe. Oh, okay, sir. Lami. Melon. Ah, Melon. okay. Nice.
Nice, nice. Yeah. Nanapa dyan lahi nga flavor. Nag-ube. So nalalaan siya flavor diaper, halo-halo. Lahi siya flavor. So ang imo melon. Ani melon niya ako ang melon. Worth it ang 89. Siyempre, worth it kayo. So sayang ako man 69 eh. Dami kayo. Wow. Congratulations. Congrats to me! Yung slime chili sauce. Ano yung order mix? Pancit canton With- cheesy Cheesy. Yung ganyan yung balon ron. With siomai Shomai and chili guys. with homemade chili sauce, which is very lamig and very hot. Correct. And very important because 28 years. Okay. Natog lami bagyot. Parang na pinadaan ng traffic. Yeah, correct. They can't afford. Wala na yun, Ali? Unang kagat. Dami siya. Worth it lang. I don't want anyone. Dami siya, no? Salary is like freelance 1 weekend. Yeah. Recommended. Yes, Perfect. labi na with the what of dagahan. Anli mo na anli. Lami siya. Nice, nice. Yeah, lami ang homemade chili sauce ni Guilty Tommy. Yes. Yeah, I got exposed. Example tayo, fruit cup. Tag 99 pesos guys. Nga na siya kadaka. So, one thing nga ako ginahan diri guys is kwan siya. Karang all ang gina-order, mga drinks o foods. Pwede siya on the go good. Especially nga diri Dapita. Namugi terminal. So, nagtawag yung mga guys. Very nindot kayo ang location dyan. Huwag na po na siya ikuhan guys. Fast cup na diri tanang Lunggo. Apare siya sa Silex ito. May nakanindot. Nindot yung pwesto ni ma'am. So of course, assorted man na siya guys ang fruit cup. So muna siya ang grapes. First lako kayong grapes guys. Lamig. Wagan sakto lagi siya ang timpla guys. Mas makakuha mo ang natural flavor sa fruits. So recommended. So you're done with your fruit cup. You need to catch up, Jim. Catch up. I'm Yeah, right. halfway. You like it? I still need the buko pandan. Yeah. You like the fruit cup? I do like the fruit cup. It's very healthy. See all that juice. All that juice. But I like buko pandan also. It's Yeah, very nice, yummy. nice. Lami. Lami kayo. Okay kayo. That's the end of my Bisaya. Capacity reached. Japanese. Wow. Japanese egg. With kuana siya gravy nga pong With gravy na siya. How much na siya per 49. 49 pesos. Shot ng dalawang base. Ano siya kay with egg niya. Soft ang iyang kwan. Nang susulod ka ng yellow. At the same time, na siya isa sa may seeds of nori wrapper. So, matilawan gani mo ang kwan guys. Lami nga Japanese. Well, waffle pops? Gana siya, nana na siya yung mozzarella sauce. Ah, And then, it depends on sa inyong ganahan. Okay. So, pwede kuha ng mga sauce. Ano saan niya? Squad, this is obi and chocolate. So this is pandan. Pandan. Okay. Nice. Kanin siya pandan. Okay, nice. Ano ba? Ano ba? A little bit of everything. sir? Diba? Ganun. Now, go. Tusok kayo mag-iingon na yan. Yummy. Kainit pa. Ay, nasa busnot na ito. Nice.
Matilo beers slushy guys. So I think ang puntangan ni is called San Mig Lighter Beer. And then napot siya ay Natali Kuko o kwan mango. So different kind of twist sa drinks guys. Na may beer dere, so mga tao ganahanap ko ang tagay pwede kayo with a twist pa. Parang dalawa. I don't like it. I see our drink here. I don't even cola. I don't know what to do about it. Ano yung matalawa ng beer guys, yung pag-lasin niya ba? With a twist, medyo fruity something. So, pag hilig mo mga tamis o beer, pwede dyan ninyo yung masuwain guys. No? Kanya, they're open from 2 p.m. up until 8 sa gabi guys. So, papot, aras na.